Good morning mga shipapings. Time check, 5 a.m. in the morning. Naghahanap ako ng pagkain gutom. I got bread. Hanap tayo ng karinderya dito sa mga daan-daan. Ay nako. Hope okay lang. Ingat ang lahat. Okay. Anyway, tapos na. Open na yung gate. From 9 p.m. to 5 a.m. Yan yung curfew. So ito, may nakita tayong karinderya. Tingnan natin. Wait muna. Bye-bye. Ayan, so nakabili na tayo ng ulam para sa umagahan natin. Ay, nako. Anyway, sa videong to, tuturo ko po sa inyo paano gamitin yung KineMaster sa Chroma Key. Explore natin yung Chroma Key. Ang daming gamit yung Chroma Key sa KineMaster. You can see a lot of things, stuff na pwede natin gamitin for editing the videos. Kabili na ako ng food, ready to eat for this morning. Wala pang tao, wala pang sasakyan, so aga, yan. Pero bukas na yung gate. Yan. So kapalit lang yun. Yan mga shipapings, kita tayo. Ano pa hinihintay natin? Simulan natin pag-explore ng ating KineMaster sa Chroma Key. Okay, let's go! So yan mga shipapings, punta tayo sa ating KineMaster para gumawa ng isang example sa paggamit ng ating tinatawag nilang Chroma Key sa KineMaster. If wala ka pang KineMaster app sa pag-i-edit ng video mo, kailangan mong pumunta sa Google Play Store o kahit anong Play Store at mag-download ka ng KineMaster. If hindi mo pa alam kung paano mag-download, may isang video ako doon sa baba ng aking channel. Pwede kang pumunta. Okay, so dito na tayo at ating simulan. I-click mo yung KineMaster, punta ka sa pag-add ng project, tapos i-click mo yung 16 by 9 na size. Eto. At eto na tayo sa portal ng ating KineMaster. Una sa lahat, kailangan nating maglagay ng blank na picture. Ayan. So, lalagyan natin ng isang blank na picture. I-adjust. Kahit ilang size ng blank picture mo. At kung gusto mong i-save, i-click ang check sa itaas. Ito, dito. Ayan, i-click natin. Ayan, mga shipapings. At pagkatapos niyan, kailangan nating pumunta sa layer para yung Chroma Key ay magpa-function. Okay? Pero before that, kailangan nating pumunta sa media para mag-add ng isang picture. Kunwari, kasi we're discovering something here. Okay, add tayo ng isang picture. Ayan. Tapos yung sa itaas ng effect, may media. Yan. Hahanap tayo ng mga picture na ating napag-save. Ito yung kukunin kong picture.
na-save ko kanina, ilalagay ko dito. Ayan. Lakyan ko yung size. Parang si John Lloyd yan. At nice. Isa-save ko muna bago ko i-adjust. Ayan. Okay. Oops. I-adjust natin itong picture. So, kung gusto niyo i-adjust, dito lang. Ayan. Drag mo na yung picture. Oops. Okay na yan. Tapos, pag gusto mong pumunta sa itaas, click mo lang tong ito. Ayan na. So, ang gagawin natin, mag-a-add tayo ng tinatawag nilang green effect na clip. Bakit green? Kasi dito gumagana yung chroma key functions. So, ang dapat natin gawin ay pumunta sa YouTube, mag-download ng mga hindi nakaka-copyright na mga green effect screen. For example, gusto mong maglagay ng subscribe button sa video mo, kailangan mo lang pumunta sa YouTube, mag-download ng mga or non-copyright green effect. So, I do have here my own. Ito yung ginagamit usually sa pag-edit ng video. Kunyari, gusto ko maglagay ng subscribe button. So, ito, pumunta tayo sa layer pa rin, media, at pumunta sa na-download nating screen effect. So, makikita nyo, marami akong download dito. Ito yung example ko. Ayan. So, ayan, kung mapapansin natin, natabunan yung face ko ng green effect. So, ayan. So, dito natin makikita kung ano yung function ng chroma key. So, ayan. Di ba nakikita natin yung mga subscribe button? So, may numbering siya una. Ayan. Pangalawa. Ito. Usually, ito yung ginagamit ko basically. Tapos, kasunod, yung isa. I-adjust muna natin to. Para naman, masasagad siya doon sa pinaka dulo. Okay. Ikakat lang natin yan kasi nga medyo mahaba. Isi-save muna natin. Okay. Tapos, ayan. Ang gagawin natin pumunta tayo dito sa portion ng ito. So, kailangan natin i-adjust itong button, subscribe button. I-click mo na yung picture dyan sa screen. Ayan. Para mag-highlight siya. Tapos, palakihin natin. At ilagay natin kung saan natin gusto ilagay. Pwede sa ngipin ko, ilagay natin dyan. Tapos, pumunta tayo sa chroma key. Saan makikita yung chroma key? Dito sa right side, sa baba ng out animation. Lalabas lang ang chroma key pag may green screen effect. So, ayan, nakita natin. Pero pag wala yung green effect, hindi siya lalabas. So, yan yung chroma key. I-click natin yung chroma key. May nakalagay na enable. Ayan. So, napapansin nyo, nawawala yung green. I-click natin ulit. O yan, nawawala na naman. I-click natin ulit. Okay. So, mapapansin nyo, ang nakatira is yung subscribe button at saka yung hand na nakaturo dyan sa subscribe word. I-adjust natin ito. Dapat hindi makita yung green sa gilid. So, susulitin natin siya. I-adjust mo lang dito. Ayan. At i-check pag sa tingin mo okay na. Check. Okay. Balikan natin. So, syempre, may mga number 1 nakalagay kasi save lang natin na video ito. Shout out nga pala sa mga nag-comment, sa mga small YouTuber. Ayan. Save natin to. Kakat natin. Cut natin to. Click ang portion ng green. Kakat natin. Kung gusto natin i-cut dito, cut yung left side. Ayan.
Ipi-play muna natin. O, diba? Ayos. Tapos, ikakat natin yung number 2. Doon na portion ikakat natin para hindi siya makita. Split muna natin. Ayan. Check. Hanapin yung number 2. Okay. Diyan na banda. Ikakat natin yan. Cut. There you go. Split play. Ito yung ginagamit kong button. Alright. Diba? Ayos. Pause. Hanapin na. Ikakat natin dyan banda. Cut lang ng cut tayo. Split. Okay. Tapos, i-adjust muna yung picture kasi hindi siya nasagad dun sa picture na empty. Ayan. Sige, hanapin natin yung number 3. Oops. Diyan, ikakat natin yung number 3. Click yung green screen, cut. Okay. So, ayan. I think okay na lahat. Tingnan natin. Oh, diba? Tingnan mo yung mata ko. Yan. Ganyan lang kasi simple. Ang layo pa na isa. Wait lang. Pause. Move natin to dito. Kung gusto nyo move ilong press, move left para mas madali. Ayan. Play. Kayo na bahala kung saan nyo banda ilalagay yung subscribe button nyo. Yan. Okay? O, diba? Yan yung ngipin niya. So, ganyan lang kasimple. Okay? Yeah, boy. Nani? Nice. Ayan po mga shipapings, napaka-easy ng ating tutorial. So ayan po mga shipapings, shoutout tayo, okay? May listahan ako dito, napakarami. Okay, shoutout po tayo. Anyway, so shoutout po sa Mami Besh Dayan. Lalo na sa channel ni Lods Joffer Trajano. Salamat sa inyo. Shoutout sa inyong dalawa po. Mami Besh Dayan, shoutout po sa inyo. Next is Inday AZ channel. Ewan ko paano pag-pronounce yan. Shoutout din po sa inyo ate. Kay Toy Chua, shoutout po. Kay Kuya Powell Discabento, shout out. Shout out din po sa Mommy's Home and Kitchen. Jaylene De La Serna Vlog, shout out kuya. Kay, ewan ko paano pagbasa nito. Zian Sin, ewan ko pa paano basahin yan. Shout out sa iyo, Kois. At sa lahat ng mga nag-comment sa videos, maraming salamat po sa support. Shoutout po sa ating lahat at lalo na sa mga bumubuo ng ating 100 above na subscribers. Salamat po sa inyo at salamat po sa inyong suporta. Mabuhay po kayong lahat. God bless us all. At shoutout din kay Sedi Datwali. At lalo na kay Joy Monghit. Joy, shout out. Dara Joy, shout out. Shout out po mo. Tapos shout out po sa tanan nga mga subscribers nga nagbuo sa 100 above. Thank you so much. Og siya sa next video. And salamat sa pag-subscribe. Salamat sa pag-hit sa notification bell button para updated po tayo sa ating mga bagong videos. Salamat po sa walang sawang pag-view sa mukhang to. Shipapings, God bless everyone. At shoutout din sa palangging ko. Ingat ang lahat at bye-bye for now. Kita-kita tayo sa next video. Bye-bye.